giant mural wall para sa frontliners pinasinayaan sa Baguio City. Silipin sa report. Pinasinayaan ang higanteng mural wall sa bahagi ng Baguio General Hospital Rotonda sa Baguio City. Alay ito sa mga frontliner na lumalaban sa COVID-19 pandemic. Mahigit 20 artista nagsama-sama para gawin ang proyekto. Makikita rito ang mga mukha ng mga doktor, nurses, allied medical services, pati mga delivery rider, mga pulis at militar. Laking pasalamat ang pamunuan ng BGH sa mga nasa likod ng proyekto dahil nakikita nila ang sakripisyo ng mga medical frontliner. We are celebrating with a tribute to all of those who really contributed in fighting this pandemic. Siyempre, makyat na yung moral natin. No? We were able to handle most of the patients, I think. And hopefully, bumababa na rin ang cases natin. And we have learned our lessons. Halos isang buwan ang ginugol ng mga pintor upang tapusin ang proyekto. Tumulong din ang komunidad sa grupo ng mga pintor upang matapos ang mural. Hindi lamang ito sa mga frontliners, kundi para rin po ito sa ating komunidad dito sa buong Baguio na sana makatulong sa mga may mental health, may pinagdadaanan at hopefully makapag-inspire, magbigay ng hope sa ating mga mamamayan. Marjorie Padua, Balitang Amianan.